So ito yung peach blend guys, parang kengkoy, parang kapatid ng mga minions. So try natin guys kung meron pa siyang level. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hello mga bro, it's me, Lee Albert, and welcome back to my channel. Click the subscribe button, subscribe to LeenGel Vlogs for more updates. So ngayon guys, dumating yung pinakahihintay kong V8 sound card at i-unbox natin siya guys. So nabili ko siya sa Shopee guys, ililink ko yung store sa description box below guys. So hindi ko na patatagalin guys, i-unbox na natin to guys. Ito na siya guys. So ito na yung V8 sound card na hinihintay na 10 para sa BM800. So continuation to guys nung unboxing natin una tong BM800. Let's check natin yung V8 sound card. So ito yung sound card guys, singing live sound card. So ito yung laman guys. So bali itong V8 sound card at yung mga cord with 3.5mm jack at may charging port. So dalawa siya guys, dalawa. Tapos isang for charging. So ito yung V8 sound card guys. So pinangarap ko lang to noong 2018 guys at ngayon 2020 nasa kamay ko guys. So happy lang ako guys. Ito yung volume ng mic guys. Ayan guys. So ito yung sa echo. Ito yung sa treble, bass, bass, record, music, monitor. So ito yung mga effects na gagamitin natin guys pag nag-record tayo sa BM800. So ito try natin siya guys. Pero i-charge muna natin bago natin gamitin guys. Dito mo siya ilalagay sa may charging port guys. Ayan guys. Charging. So iilaw siya ng pula guys pag nag-charge na siya guys. So balikan ko kayo ulit. So na-charge ko na siya guys, pwede na natin siyang gamitin. Malalaman mo puno na pag hindi na siya umiilaw. So pwede mo na siyang magamit. So meron din siyang dynamic mic na jack guys. So pwede mo magamit yung mga dynamic na microphone guys. Para kung wala pa kayong BM800 guys, pwede nyo magamit ang dynamic mic na pang video okay lang. So ayun guys, yun yung. At isa pa guys, ang napakaganda dito guys is chargeable. Pwede nyo siyang dalhin kung kahit saan guys. On the go, anywhere, everywhere, and anytime. So yun guys, i-charge mo lang siya guys. Tapos set, tapos record, okay na yun guys. So isasaksak muna natin yung mga chords para malaman nyo kung saan. So guys, unahin natin sa phone guys, sa camera. So ito yung chord. So ilalagay natin sa live 1 or live 2, depende ninyo guys. Sa live 1 ko siya ilalagay. Ayan guys, sa phone camera. Tapos yung isa guys sa accompaniment instrument. Ayan guys, ilalagay mo siya sa accompanying instrument dito guys. Ayan. So dalawa na siya guys. Ito yung sa headset guys. So ilalagay natin siya sa headset. Ayan. So ito yung jack ng BM800. So dito natin ilalagay sa, ito yung jack ng BM800. So ilalagay natin siya sa condenser mic na port. Ayan. So kapag i-on mo na siya guys, press mo lang yung 3 seconds lang guys para iilaw siya guys. Ayan. So ayan guys, yan yung ilaw nyo guys pag on. I-connect na natin tong live 1 guys ito sa phone guys. I-change muna natin kasi may microphone akong ginagamit. Wait. So pwede mo siyang lakasan guys yung mic volume. Ayan guys, pwede mo hinaan guys. So ito na yung mic volume. So max na yan guys. So ito yung isa naman guys, ito yung sa echo. So pwede mo siyang lakasan guys. Hello, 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 hello. Ito na yung pinaka-max na echo guys. Hello guys, hello. So pwede mo siya hinaan konti guys. Ayan. So dito naman guys, ito yung monitor guys. Kung gusto nyo marinig ng malakas sa headset guys, kung ayun guys, kung ano ang napipick up ng sound. So ayun naman guys. So dito naman guys yung music guys. So ang isang port guys, isasaksak mo sa isang phone or tab na available guys for the music guys. Lang ang port. So ito yung mga treble at bass niya guys, pwede nyo siyang adjustin or anong gusto nyo timplag. Ito yung mga effects, tayo natin yung mga effects guys. So unahin natin yung mga pang live stream guys. So cheer. Okay. So embarrass guys. So gun. Yung protect. So despise guys, and despise. Debut. I like it, I love it, I want some more of it.
So kiss guys, kiss. Laugh. Laugh. Clap guys. Pag-support sa mga lives ko. So pay attention. Kiss. Joti. Meron siyang song guys, song. Meron din song 2. So ayun lang guys ang mga effects. So guys, ito try natin yung mga effects guys. So, ito guys. Itong electro guys, electro. A major, So first electro. I just wanna take you higher. So meron pa siyang levels ng effects guys. So click nyo lang din tong dito guys. Okay, A major, click. sharp to A major, Hey, I just wanna take you out. B major, I just wanna take you out. C major, I just wanna take you out. shift to C major, I just wanna take you out. D major, I just wanna take you out. shift to D major, I just wanna take you out. E 大调， I just wanna take you out. And guys, so madami pa guys. So try natin yung pitch blend. Hello, guys! So ito yung peach blend, guys. Parang kengkoy. Parang kapatid ng mga minions. So try natin guys kung meron pa siyang levels. Hello? Hello guys? Hello? Hello guys? Ito yung second option niyo guys. Hello? Hello guys? Hello? Hello? Hello guys? Hello guys? Hello, guys. Hello? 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 Hello guys? Hello guys? Hello? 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 So yun guys, marami siyang levels guys ng effects. So, pipindutin nyo lang tong mga ano dito guys, mga Hello guys. Hello guys, welcome back to the channel. So guys, try natin kung meron pa siyang levels guys. Wala na. Hello guys. Ito na yung shockway. Para siya nasa kapito. Hello guys. Try natin. Ay, wala na guys. MC. Hello guys. Hello everyone, without further ado, let's start on our, So yun yung MC guys. Try natin guys kung meron pang level. Wala na. Dodge. Yung iba parang voice over na nakalagay. So parang ito yung may music tapos hihina yung pag nagsasalita ka guys with music. Parang sa radio station, try natin guys. So ayun lang. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na mahal kita. Wala nang iba. Ikaw lang ang aking mamahal. Ikaw lang ang nasa puso. Lahat gagawin para sa'yo. So guys, try natin kumanta guys. So pasensyahan nyo na guys, hindi talaga magandang boses ko guys. Kaya na lang mag-adjust. Wala muna music guys kasi baka makapiright ang video na to guys. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? So flats. So ito try natin sa dynamic guys kung ano ang pick up ng dynamic. So try natin dito guys. I-change muna natin from BM to dynamic. Hello. So ito lang yung dynamic guys. Para ito ba? So yan lang guys. Yun na yung mga effects niya guys na pwede mong gamitin pag nagre-record ka or nagle-live stream. So napakaganda rin siya guys. At affordable din guys. Kung tapos na kayong gumamit guys, long press pa din guys, 3 seconds bago nyo o para ma-reset yung pinindot nyo dito guys, ma-reset din lahat guys.
So mare-recommend ko talaga to guys sa mga magsisimula pa lang mag home recording, kung hilig or gusto mo talagang mag-recording. Kasi guys, sa akin guys, gusto ko na hilig lang. Ewan. Basta ganun lang guys. So, napaka budget friendly rin guys. Kasi hindi siya yung pang professional man. Pero maganda rin yung quality guys. Sana nga magtagal. So, ayun lang guys. So, yun na yung sound card na V8 guys. So, maganda naman talaga guys sa budgetarians. So, ayun guys. So, thank you sa mga bagong subscribe, mga bro. Thank you so much guys for the support. I hope you like this video and see you in next vlog. Bye-bye.